Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe, nakasulat ito sa Juan, talata 6, kapitulo 63. Ang Espiritu nga ang bumubuhay sa laman ay walang anumang pinakikinabangan. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Ito ay nakasulat sa Juan, talata 6, kapitulo 63. At marapat isabuhay mga kaalternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay. Sa sanglibutan, mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Dito na naman tayo, mga kadok alternatibo, para sa tamang paggabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na mga synthetic drugs upang maiwasan na posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin kapag sumasakit yung ating tuhod, naiihi tayo sa gabi, isa po yung indikasyon na matatawag natin na pupurisyo po yung ating mahimbing na tulog. Masakit yung inyong baywang, hindi na kayo nakakatulog, isa po yan sa mga problema na dapat ho natin na masolusyonan sa natural na mga pamamaraan. Pananakit ng mga talampakan, yung mga binti, namamanhid yung buong katawan, namamanhid yung ating mga kamay. Iyan po ang resulta ng maling sistema ng ating pagkain. Kailangan na mabago ho yung ganong sistema para hindi ho lalala yung ating problema. Well, ngayong araw na ito, ating bibigyan ho ng solusyon sa natural na pamamaraan. Hinggil po sa tinatawag ho natin itong incontinence, itong madalas na pag-ihi sa panahon ng gabi. Natutulungan ho yan sa paglaga ho ng dahon ng abukado. Hanap po kayo ng dahon ng abukado. Kailangan ho natin na makakuha ho tayo ng 9 na piraso ng dahon ng abukado. At saka yun ang ating ilalaga sa 1 litro, 4 na baso na tubig doon sa palayok. Kung wala ho tayong palayok, pwede nang gagamitin yung tinatawag nating stainless. Pwede na rin yung porcelain sa loob ng 15 minuto. Pagkatapos, ilagay mo sa thermos, yan po yung ipangtitimpla mo sa corn coffee. Lagyan mo ng 1 kutsara, 1 kutsara ng ating bismilk, 1 kutsara ng ating turmeric powder. Available po yan sa ating mga brands ng Doc Alternatibo. At lagyan mo ng vitamin B complex, 1 kutsara. Yun ang isasabaw mo, yung titimplahin mo, yung galing sa thermos sa iyong nilaga. Yan po ang isang napakabisa. Mas mabuting inumin mo yan kung ikaw'y nagugutom at saka umaga, hapon at gabi para masolusyonan yung iyong problema at hindi na po pabalik-balik yung iyong iniindang problema. At saka sundan yung ating ipinatuturo dito na kailangan ho mag-inom ng tamang tubig, 8 baso sa isang araw, katumbas po ito ng 2 litro with a fulvic mineral. Ayan po ang dapat nating gagawin. Pagkatapos, kung meron kang panahon na gusto mong maging malakas yung katawan mo, lapitan po natin yung ating mga nalalapit na mga branches, magpa-counsel ka at upang ikay matulungan, mapatnubayan ka sa tunay na pagtuturo. Isa namang patunay na natulungan dahil sa itinuro natin dito, sinundan ang formula ng Doc Alternatibo. Ito po yung kanyang testimonya ng isaw nating na sumubok na membro. Magandang araw po, ma'am. Ma'am, pagkatapos ng 1 buwan na kayo po ay nag-undergo sa 3 session ng vitamin C infusion, kumusta po, ma'am? Paano po ito nakatulong sa iyong kalusugan? Una, maganda na ang tulog ko.
Tapos yung pagpupo ko, normal na. Minsan nga, 3 beses sa isang araw. Tapos, hindi na masakit yung ulo ko. Hindi na ako nahihilo. Masarap nang kumain kahit yung kamote lang. Ganun. Opo. Ma'am, sa undergo ninyo ng vitamin C infusion, ikumpara ninyo dati na kayo po ay nag-maintenance ng mga synthetic, alin po ang mas okay po sa inyo? Sa ngayon, mas okay na yung pakiramdam ko kasi kaya nga in-stop ko yung synthetic dahil bumibigay na yung katawan ko. Hindi na kaya niya ma-absorb yung synthetic sa katawan ko. Kaya na naghanap ako ng i-alternate. Talagang swak sa akin yung doc alternatibo na mga ginamit ko dahil isang buwan pa lang ako buhat ng infusion, maganda ng pakiramdam ko. Nagagawa ko ng gusto kong gawin. Umalis o saan ako pumunta, normal na lahat. Okay. Ako po si Vilma Palardon, taga Barangay San Pablo, Catbalogan City. Ngayon, 56 years old. Congratulations, ma'am. Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin dito sa Doc Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakapalapit na branch sa Doc Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Doc Alternativo Newscast. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Sorsogon City Branch, Puluan Building, Barangay Piyot, in front of Emilianum College. Marami nang nagsilabasa na herbal ngayon. Merong nanggagaya. Ngunit meron namang may sariling timpla. Pero sa panahon ngayon, kailangan nating makasiguro. Doon na tayo sa subok ng panahon. At marami na ang natulungan. Doc Alternativo. Subok at pinagtibay ng panahon. Ang Doc Alternatibo bukas po alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gagabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic na druga at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante makausap kayo personally diyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose ng Vitamin CIB. At dagdag pa patunay sa kagalingan na nahinto na safe ang maintenance medication na synthetic at wala ng operasyon na nangyari. Narito po ang panayam na sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose CIB ng Doc Alternativo. Ma'am, ilang taon ka na dito sa Doc Alternativo na member? Mahigit 1 year pa lang, Doc. Ma'am, ano po yung sakit mo noong nagpunta ka dito sa Doc Alternativo? Dati po akong may bato sa gallbladder. Sabi po ng doktor, dapat daw maoperahan ako. Ano po yung services na in-avail mo dito sa Doc Alternativo, ma'am? Nagsabi, nag-undergo po ako sa 7 days cleansing. So, kamusta ka na ngayon, ma'am, na natapos mo na yung 7 days cleansing mo? Okay naman ma'am. Wala naman akong nararamdaman. Sabi doon nung doktor, bigla daw, sa sakit ito. Kaya kailangan ko na daw maghanap ng doktor na mag-opera sa akin. Pero nag-undergo ako ng 7-day cleansing. Hindi na siya sumasakit? Hindi. Pero nagtutuloy-tuloy ka pa din sa herbal medicines? Yes, Doc. Ako nga pala si Vilma Sipagan ng Camunatan City, Bilagan at 64 years old. Mag-64 na po. Okay, ma'am. Thank you.
Iyan ang buhay na pruweba ng kagalingan habang wala ng operasyon sa kanyang gallbladder at sinubukan ang Doc Alternatibo. Doon hindi na babalik-balik yung pagpanakit ng kanyang gallbladder. Kailangan lang po at kailangan na susundan lang po natin ang cleansing program at natural megadose na vitamin C at hindi na hospital, hindi na naoperahan at naalagaan na malusog ang pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa tinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na mga branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose CIB vitamin C at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal ang natural healing seminar dyan sa branch at sa loob lamang ng 3 oras. Maintindihan yung napakinggan na alternatibong panggagamot. Dalhin ang inyong mga medical records o di ba kaya meron kayong mga laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libreng check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch. Narito po ang mga schedule ng seminar. Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Nagmula po 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ng kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang herbal at natural healing seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong October 11, Miyerkules sa Sorsogon. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong October 12, Huwebes sa Legazpi City, Albay. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong October 13, Biyernes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong October 14, Sabado sa Naga City, Camarines Sur. Matatagpuan sa JA Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternativo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng iSolution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Doc Alternativo Newscast. Abangan pa ang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, magpa-register na po kayo para makatanggap ng regalo at healthy foods during seminar. Libre na po yung patak sa Fulvic Minerals, iSolution, kasabay na ang promo na buy one take one and buy one take two. Maka-avail kahit hindi pa member dahil nasa transition period pa po tayo. Huwag pa huli. Ang susi po mga ka-Doc Alternatibo para maka-avail ng promo, magpa-advance o magparehistro po kayo. Sa darating na Nobyembre, abangan ako dyan. Tayo'y magbibigay ho ng magagandang impormasyon. Pwede na rin kayong magpa-advance, magparehistro sa gaganaping mga herbal seminar dito sa Luzon area. Doc Alternativo Newscast. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products kahit hindi pa member, bibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Naririto po yung hotline. Pwede ninyong tawagan, pwede ninyong i-text 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast.
para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023. Ang Doc Alternatibo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternatibo at A to J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternatibo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggamot para sa herbal at natural na lunas, mga pamamaraan sa pangsagot sa health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Lusada Dilibo. Ito po yung hotline na pwede kayong magtanong, 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Unang tanong, Doc Ed, ano po ang aking gagawin upang mahinto po yung aking drug maintenance sa aking heart? Maraming salamat po. Cleansing formula first. Kasi lifestyle disease kasi itong hypertension, no? High blood pressure. Hindi po pwedeng yung tablet o capsules na binigay sa iyo, palitan mo ng ibang capsule at tablet. It's not the right way. Kaya nga walang isa mang medical doctor na magsasabing nagagamot ang high blood pressure. Kasi ang ibinigay nila is band-aid therapy, band-aid solution, pangtapa lang. Ang pinaka-solution kasi is ang lifestyle mismo ang i-address. Pero mahirap baguhin ang lifestyle kung walang gabay, kung walang eksaktong coaching, kung walang nakasulat na formula. May formula para baguhin yung sarap sa dila mo, yung gana mo. May formula yan. Ang iba't ibang tao, kung titingnan mo, may kanya-kanyang panlasa. Iba ang panlasa ng Chinese, iba ang panlasa ng Pinoy, iba ang panlasa ng mga Bicolano, iba ang panlasa ng mga taga Mountain Province, iba rin ang mga Cebuano, iba rin ang mga Maranao, iba ang taga Mindanao. Iba't iba sila. Yung iba, gustong-gusto nilang amoy ng bagoong. Bakit nagkaganito? Obviously because of the program. Yung nakaprogram sa isip mo. So, it's not easy to really change. So, paano to magkakaroon ng solusyon? Meron ako na-discover. Nakasulat ang formula, ang gawin mo lang talaga sundin mo. Simple, easy, wala kang ibang kainin sa gaan, tanghalian at hapunan. Yun lang isinulat para sa'yo. That is the real solution para sa may problemang ang dahilan ay lifestyle or lifestyle diseases tulad ng hypertension, yung sakit mo ngayon, yung mga kakambal nito tulad ng diabetes, ng arthritis, ng cyst, ng tumor, ng cancer, ng mga problema na tinatawag na degenerative diseases o mga sakit na pumapatay na dahan-dahan. Pangalawang tanong dito, Doc Ed, masakit ang likod ko at sa may baywang at papatungo sa aking puwet, meron akong paninikip ng dibdib. Ano ang dapat kong gagawin? Salamat po. Malinaw na deterioration po ito ng baga at kidneys. Ang baga, concern niya yung oxygen, yung kidneys, concern niya yung liquid. Interrelated itong dalawa. Yung baga mo, pwede malagyan ng tubig. And humihina yung kapasidad ng paglalakad, pagtakbo kasi mahina ang exchanges ng dugo at ng oxygen sa baga mismo. Deterioration ang tawag dyan. No? This is faster than what is expected. But there are a lot of remedies na po pwede. So number one, maglinis muna tayo.
Cleansing muna, nutrition muna, pagkain na tama, disiplina sa tamang tubig sa umaga, lalo na sa breakfast. Sundan mo lang yun, merong nakasulat na program para hindi po kayo malilito. Vital po ito para sa mabilis na pagbabago. Then tulungan mo, no? Positivity in your thoughts. I know this is not easy, but a lot of religious institution can help you. You need 100% belief, no? Kung ano man ang relihiyon mo, Kristiyano ka, Buddhist ka, Hindu ka, Islam, you need to believe it 100% or else walang isa yan. Yan ang makakatulong sa pagbabago ng negatibong pag-iisip patungo sa positibong pag-iisip. That is the role of individual religious organizations na meron tayo. My message is embrace it 100%. That's the rule. Kung hindi mo maibigay yan, magkakaroon ka ng duda, diyan nagsisimula ang negativity at yan ang magdadagdag ng problema sa baga. Remember, ang mga nagkakaroon ng problema sa baga, sila po ang mga taong nasanay sa kalungkutan, sa reklamo at galit. Paulit-ulit po yan. At kapag nasira po ang baga, sisira din po ang puso. At nasira ang puso, buong sistema ng katawan manghihina. Kasi ang bomba sa lahat ng organs, nagbobomba ng dugo sa lahat ng cellula, ng glands, ng organs, walang iba ang puso. So kung mahina ang taga-deliver, mahina din ang daloy. Pag mahina ang delivery doon sa organ, ang nutrients na dala-dala ng dugo, diyan magkakaroon ng pagbagsak ng mata, ng pandinig, ng pangamoy, ng panlasa, lahat ng internal organs babagsak. So, you have to understand the sequence. Ngayon, may signal, sumasakit yung puwetan mo at sumasakit siya kapag naglalakad po kayo. May hinihingal po kayo. Deterioration po ito. Address it. You need to submit rejuvenation treatment. This is very important before it would be too late. Gagasto ka lang naman, siguraduhin mong gagasto ka, nagagaling ka para hindi magiging gastos yun. Kundi investment ang tawag doon kasi babalik sa'yo ang lahat ng naigasto mo into energy na pwede mong magamit sa trabaho, negosyo, etc. Pero kung mag-kidney failure ka at mag-dialysis ka, yan ang tunay na gasto. Kasi kahit mayaman ka, mauubos pera mo, wala ka nang ganang magtrabaho kasi kidney po ang source ng essence of life. Remember, pag nasira ang kidney ng bawat tao, yan ang source ng problema sa impotency kung lalaki or pagkabaog. Magiging inutil ang sino man, babae at lalaki, kung bumabagsak po ang kidneys nila. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Kailangan na makausap personal, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod ng cleansing program sa natural mega dose na vitamin C sa tinamahan na po ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. Doc Alternativo Newscast. Buhay na mga kaibigan, ang sarap pa sanang magsama-sama pero paano ito'y kinapos po tayo ng oras. Sa pangalan ng ating founder, inventor na Doc Edgar Luzada Dilibo, ako po ang inyong Kadok Alternatibo, ang gabay upang sa magandang pagbabago ng ating katawan. Ako po si Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Hanggang sa susunod na presentasyon, isang mapagpalang araw at mabuhay kayo. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine. Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Meron na pong 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. Ibo i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinid ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong October 11, Miyerkules sa Sorsogon. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong October 12, Huwebes sa Legazpi City, Albay. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong October 13, Biyernes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong October 14, Sabado sa Naga City, Camarines Sur. Matatagpuan sa JA Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternativo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng iSolution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternativo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternativo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternativo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternativo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Dr. Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa